Yes guys, good morning, good afternoon, good evening. Welcome again sa ating business learning ideas, which is OFW learning ideas, Pinoy yayaman tayo. So ano yung mga na-present natin last time? So kung napanood nyo, ito yung mga continuation sa ating presentations towards sa ating journey for the investment. So, kailangan natin mag-invest, kailangan natin matutunan sa ano yung mga uh, naging vehicle sa mga mayayaman at naging lalong yumayaman. At ang iba, yung mga mahirap, lalong naghirap. Bakit kaya? Ano kayang problema? So, may problema, no? So, meron tayong mga hindi alam na dapat nating malaman. So, isa-isahin natin yan dito sa ating presentations, which is I already discussed the previous videos. Panoorin nyo yung mga video ko. At ito, kasunod itong lesson learned. Bakit kailangan natin ipapakita ito? Ipipresent natin yung lesson learned para maging basihan sa ating paglago, sa ating journey towards learning, investment, or learning negosyante. So, yayaman tayo dito kung ikaw ay magkaroon ng mindset at the same time may plano at ngayon through lesson learned. So, guys, lesson learned and definition. So, ano bang lesson learned definition? So, as per our review, lesson learned process, let's identify the lesson learned and communicate and implement, and then at the same time action. So kailangan natin action, implementation, and communication. So anong ibig sabihin ng lesson learned? Mga karanasan nakuha mula sa mga nakaraang experience or aktibidad na dapat bigyan pansin sa susunod na mga hakbang. So kailangan tingnan natin kung ano yung mga pinagdaanan nating experience. So I'm sure marami kayong mga experiences mula bata hanggang ngayon, hindi lang isa o 10 lang ang experience natin. So lesson learned is a knowledge of understanding gained by experience. So hindi matatawag na experience kung wala pa yung previous, di ba? So marami tayong nadaanan na experiences. So either positive or negative experiences. Okay? So lesson must be significant that has real assumed impact on the operations. So kailangan may lesson learned to reduce or eliminate the potential failure. So eliminate guys, tanggalin natin. Kaya meron tayong lesson learned. Alright? So negative and positive result, that's fine. That is the part of the lesson learned. So like an example that I given to you guys. So sa larangan ng trabaho. So job opportunity. Bago ka makahanap ng trabaho, ano yung mga experiences mo? Di ba? Marami kang experiences na bago ka makahanap ng trabaho. At the same time, once na may trabaho ka na, ano yung pinaka-point doon sa trabaho? Meron tayong mga lesson learned sa trabaho. Kagaya na sa aming trabaho, kung ano yung mga mali doon sa previous project, previous ideas, kailangan ilista natin, take note, para maging basihan sa ating mga mali. Kung may mga lapses, may mga gaps, kailangan natin ilista yon para in the next apply mo sa bagong project, sa trabaho, ma-correction na. So meron na tayong corrective action. So kaya meron tayong lesson learned. So kailangan natin ilista yung mga dapat na matutunan sa sunod na trabaho. So let's say ito yung equipment in-install natin dito, mali pala yun, may classing, ganito ganyan. So depende yan guys, basta importante isusulat natin sa ating notes or kung saan mo isulat yung mga lesson learned. Either kagaya nito, maglagay ka sa mga recording, di ba? So part of the tracking. So itatrack mo yung mga problema. Okay? At saka yung paano maging rectification. So ano pa sa buhay natin, 'di ba?
Sa buhay natin, marami tayong mga na-experiences. So, isa yan sa mga buhay natin. So, paano tayo namumuhay, yung love life, paano tayo nag-aral, paano tayo lumaki. So, part of the lesson learned. So, yung tatay natin dati, walang alam sa mga negosyo. Ngayon, natuto ka maging negosyante ka ngayon. At ngayon, dati mahirap, ngayon yumaman ka. So, part of the lesson learned, bakit ka nagkaroon ng ganyan? So, yung ibang experiences sa buhay, marami. So, siguro ikaw, isa ka rin na may idea kung ano yung mga buhay experiences mo. So, kailangan take note mo rin yan. So, at the same time, sa business, meron din tayong mga experiences sa business. So, merong failure sa business. So, paano ko ba inumpisahan yung negosyo ko? Nung inumpisahan ko negosyo ko, wala naman akong ka-idea. Let's say, may pira lang ako, nagpatayo ako ng restaurant. So, nagpatayo ng restaurant, wala namang alam sa loto, hindi marunong magloto. Di ba? At the same time, kahit hindi ka marunong magloto, sige, tuloy lang business, may pira naman eh. O ngayon, bagsak. O magpatayo ng, let's say, dati, sikat na sikat yung cafe. Let's say, meron internet cafe, no? So, ikaw, wala kang idea sa mga internet. Papatayo ka ng internet cafe. Ngayon, katagalan, wala din. Bagsak din dahil yung computer mo, lahat ng network, firewall, walang mga protection, walang safety. So, maraming mga virus pumapasok dahil wala kang idea, wala kang alam. So, that's a part of the lesson learned. So, kailangan ilista yan. Okay? So, ito, pinakamarami dito, utang, debt, utang. So, kung ikaw marami kang utang ngayon, di ba? At nabayaran mo siya, ano yung strategic na ginawa mong utang? Kagaya dun sa na-experience ko, may utang ako dati. So, from the start, 1 years to 15 years, yung pera, walang naiipon, kumagasta lang dito. Ngayon, marami pang utang. So, paano unti-untiin mo bayad yung utang mo? So, kailangan mong magbasa. Kailangan matrain, kailangan i-mindset mo sarili mo kung magkano yung sahod mo, ito lang yung utang mo, ito yung babayaran ko. So, kailangan itama natin. So, based dun sa experiences natin, kagaya ko, based dun sa experiences ko, hindi ko na ulitin yan. Kung dati nag-utang akong ganito, sumusobra sa, let's say, in 1 year, kailangan ipunin mo yung utang mo. Sa sahod mo rin. So, in total for 1 year, ito yung sahod ko. In total, in one year, ito yung loan ko. Kaya bang bayaran? Ganito, ganyan. Ano bang kakainin ko? Let's say may percentage tayo, 50%, 60%, 40%, let's say 10%. So, i-divide natin siya para unti-unti nating babayaran yung mga utang. So, that's part of the lesson learned. Okay? So, guys, siguro meron na kayong idea kung ano yung mga ibig kong sabihin. So, that's the part of our lesson learned experiences, guys. Very simple, guys. Lesson learned lang. Kailangan natin pansinin natin, i-record natin yung mga dati nating alam, dati nating mali, at i-correct natin towards to our journey in the future. So, that's part of our lesson learned. So, that's topic today na ating pinipresent. So, panoorin mo yung una kong video, sunod na video, and next video para meron tayong basihan para sa ating journey, sa ating investment, sa ating negosyo. Alright, and see you